Patay ang isang rider matapos na bumangga ang motorsiklo sa puno sa Curimaw, Ilocos Norte. Tutukan sa report. Patay ang 22 anyos na rider ng motorsiklo matapos sumalpok sa puno sa Barangay Poblacion 2, Curimaw, Ilocos Norte. Nakilalang biktima na si Miko Publico na nagtamo ng matinding sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sugatan din ang angkas niyang si Leonor Lagmay. Sa investigasyon, nawalan ng kontrol sa manibela ang rider. Napagalaman din na walang suot na helmet ang dalawa. Sinisikap ng GMA Regional TV1 North Central Luzon na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng mga biktima. Tumagilid ang isang truck sa National Highway na bahagi ng Barangay Magsaysay, Santa Ilocos Sur. Nagkalat sa kalsada ang mga basag na paso na karga ng truck. Ayon sa pulisya, papuntang Ilocos Norte ang truck nang mawalan ng kontrol sa manibela ang driver. Nagtamo ng sugat ang 4 na pahinante ng truck. Nagdulot ng mahigit 1 oras na traffic ang insidente. Sugatan at wala ng malay nang matagpuan ng kanyang mga kaanak si Reggie Castillo Lorenzo, 38 anyos, residente ng Barangay Bengkag, Lawag City. Nakitaan ng saksak sa likod ang biktima. Base sa investigasyon ng pulisya, nakikipag-inuman ang biktima sa harap ng kanilang bahay nang may dumaan na grupo ng mga rider. Malakas daw na pinaharurot ang kanilang motorsiklo. Sinundan ng biktima ang mga rider upang sitahin ang mga ito. Nang magkaabutan, dito na sinaksak ang biktima. Tinutugis ang mga tumakas na suspect. Ayon sa ilang saksi, nasa 6 na katao ang gumulpi sa biktima. CJ Torida, 1 North Central Luzon.